Satuha gede. Main akan os punuan kay totoo ning ukra karo pamanemunga. Bang ukra dito uban tulor mana karon. Tulon nik buwan ni kapining ukra. Sita kabuno nga. 2,000 nga. Akan os punuan. Ikaw panikamot yung dako ha. Kung di ka mo dako dayon, di ka kabag harvest kan oras punuan. Rah, tao na. Ay, ito ata yung sinasabi ni Elang maraming talbos ng kamuting kahoy. Manguha ako. Sakto, may plastic akong dala. Galing ko talaga. Ay, mukhang may tao ha. May-ari siguro yan. Hintayin ko na lang umalis yan. Ito mo. Dadalihan ko pagkuha. Ay. Ayun. Paalis na siya. Pagkakataon ko na itong manguha. Wow, ang daming talbos ng kamuting kahoy. Jackpot! Ang dami talaga. Wow! Talbos, pahingi ako ha. Kunti lang. Sa'yo na lang ako magpaalam kasi pag sa may-ari ako magpapaalam, sigurado di yung papayag at di mamimigay. Madamot yun eh. Okay. Ayan. Wow! Marami na kaming pagkain mamaya. Ay! Ang daming bunga ng okra. Kukuha din ako. Wow! Ano yun? Ay, kinagapang ba? Ah, loko rin ah. Sige na. Wow, jackpot ko talaga. Kaso wala yung may-ari. Kasi kung nandito, di ako makakakuha ng ganito. Uy! Ay, pastila. Nabili man cellphone ako. Giahak bata eh. Iya na may tao. Amoyati nang nag-utlot sa akong kamuting kahoy. Pastilan. Nung pag ukra oh. O di ko ka-harvest dahil na rin puli di iglakaw na ko dahil. Yahak ng buhata. Uy. Sana? Amoyati. Ika may nag-harvest niya akong utlot sa akong kamuting kahoy mo didindili ni kaunod. Dahil nagpaalam naman ako dito. Sabi ko, mangingi lang ako konti lang, panggulay lang namin. Manggulay siyong mata, nananghit ka ng konti kahoy mo, may tag-iyan. Ako'y tag-iya. Pag sa'yo ko nanghingi, di ka mamimigay. Bro, naapa kaya nakuha, Dre. Cellphone, Cellphone, nabilin na rin ko cellphone. Ako balik ko sa cellphone mo. Mga ibalik na ko, cellphone. Masina ka Oh, talbos ng kamuting kahoy lang kinukuha ko, hindi cellphone mo. Mali ka sa cellphone mo, baka nasa bahay nyo. Dayo ng kuhada. Magani ang kunta nanguha di ka kudlot. Hasta ikadindi sig harvest na ako mga okra de diha mo din na tag-2,000 bunga na. Na kuy kas barangay. Okay, ini po ka. Boss mo sa makay. Ano man? Ang pugi-pugi mo nasasayang. Nagagalit ka, pumapangit ka tuloy. Ang pugi-pugi mo. Oh, macho. Tinod ka? Oo. Sa una ra bitaw gi. Daghang nag-ingon ako pugi ko nako. Ingon sa mama nako. Tapos nagagalit ka, pumapangit ka. Dapat lagi ka naka-smile, hindi ka nagagalit. Mo day. Oo, tama yun. Tinod na miss. Oo. O, di ba? Ang ganda mong tingnan. Wow, pogi. Pogi talaga. Oh, gwapo lagi. Ang gwapo.
Ikaw rin si panguhaan ni Dede, Kine? Oo, nanguwakat na paalam ako sa puno. Okay, problema sa sunod pa nang hilang ha. Di naman umangan yung ano, kulay, sabi niya, wag mo kukunin, wag mo kukunin. Pumayag naman. O, Sige, diba? sige, tabangan ikaw. O, sige, tabangan. Nungwa pa na. Salamat, Pogi. Ang Pogi talaga. Tulungan mo ako, Pogi. Bisa pag hukdo na ni mo ay problema eh. Sige. Mutas buhok ko ha. Intal yung goy. Dari na pito. Oo. Dada ko kinokrahan ha. Sabi ko. Buwag ilok mo eh. Gino,